Action! May saan na santuan nga bigat tayo kay Ilocanoan. Welcome to my YouTube channel, Basta Ilocano. Napartak dayta, napartak magna, napartak agsaon, napartak rumason dayta. Kay Ilocanoan, nasa episode 27 na po tayo. So mga kaduandak for today's video, hintayo agay ayam kon makirambak ti Ministeryo ti Ubing dito'y Hands of Hope Church. Hintayon kay Ilocanoan. Panginoon, maraming salamat sa araw na ito na kami po ay naparito para maglaro at mapurihan ka namin. Maghari ka po sa aming buhay. Sa pangalan ni Jesus na tayo magsabing. Dating mag-games kat makita yung mata datitang, popcorn, pulbo, lollipop, kalamansi, piso, moon chips, fishball, kan mangga. Popcorn? Ay, so, kalamansi. Mangan kay pakitang. Go. Kalamansi. Next. Kalamansi, taliw kita, oy. Sige, mga na, taliw kita, oy. Kalamansi, Marina, tumaliw dito, oy. Sige. Next. Mangga. Yummy. Next. Tiny, wait lang. Kalamansi, Maran. Pakuran niya kita. Wait lang. Wait lang ate. Hello? Uy, ako rin kami na. Huwag ka naman ate. Balang, nagkakain ka dyan. Huwag ka nakatagsa niya. Malaman si? Are you ready, Pakito? Yes. Sige, in 3, 2, 1, go! Alright, try! Si Pakito! Oh, panilikod! 3, 2, 1, go! Ay, wait lang man! OMG, may hininga moment pa.
Tawid na. Sayang, sayang. Wala ko yung basic data, di mo kaya. Ha? Sayang, Kem. Next. Oy. Ano nagkano? Sige na. Oy, ang galing. Last round. Sige, last round. Oh, basic lang aro doon. Kaputa na banog da nga nagayayam kay Lukanuan. It's merienda time. Agbodol fight dati fishball. Kick yam kan popcorn. Oy, Amer, no? Sayang lagi yung yun. Pinagpinita ka rin. Pinagpinita. Oh, sila ka nagsilaw. Tama. Sayang, sayang, sayang. Dali pa. Kuya, pinaya ka na. Hoy, bawal yung tigas na ka. Kuya, pinaya. Wow! May nanalo na ng award!